Determinasyon at sakripisyo, ito ang naging sandata ng mga atleta sa pagsabak sa iba't ibang sports events ng Region 1 Athletic Association o R1AA Meet 2025. Sa 6 na araw na bakbakan sa sports, ipinakita ng bawat manlalaro sa iba't ibang paaralan mula sa 14 na schools division sa Rehiyon 1 ang kanilang husay at galing. At sa pagtatapos ng R1AA Meet, pinarangalan ang mga nagwagi sa iba't ibang kompetisyon. Kinilala rin ang mga nanguna sa medal tally. Pangatlo sa may pinakamaraming gintong medalya ang Schools Division Office ng Pangasinan 2. Pangalawa naman ang Schools Division Office of Pangasinan. Officer Ma'am Dulce Tolosa and Sir Aldrin Ocsan. This year's overall champion for this 2025 R1A Meet, Schools Division of Lawag City. At hindi pa rin natinag at back-to-back champion ang Schools Division Office ng Lawag City. Kasama sa pagtanggap ng parangal ang alkalde ng Lawag City na si Mayor Michael Kion. Magkakasunod naman sa medal tally ang SDO Ilocos Norte, Ilocos Sur, Urdaneta City, Dagupan City, La Union, San Carlos City, Vigan City, Alaminos City, San Fernando City, Candon City at Batak City. R1AA, ito ay to develop yung camaraderie, sportsmanship, yung teamwork, and of course yung discipline ng mga bata. And sa development po ng being a youth ay malalaman po nila kung gaano kahalaga yung sports at yung maitutulong ng sports para for the development of their spiritual, mental, emotional, and of course yung pagka-well-being po nila. Formal na rin idineklara ang susunod na magiging host para sa R1AA Meet 2026. Our next host city is Candon City! Isinagawa ang passing of responsibility mula sa Bacnotan LGU at SDO La Union na nagsilbing host ng R1AA Meet 2025 at Candon City at SDO Candon City na magsisilbi namang host para sa R1AA Meet 2026. It's my honor to accept this responsibility to host the R1AA 2026. By virtue of the authority delegated to me by the Department of Education, I now formally close the 2025 Region 1 Athletic Association Meet. Natapos ang aktibidad sa lowering of banners, kalakip ang tagumpay at mga natutunang babaunin ng mga atleta na susunod namang sasabak sa palarong pambansa na gaganapin sa Ilocos Norte. Joan Punsoy, Balitang Solid North.